Say. Yun! Hello mga kakida, welcome to our channel, ang channel ng mga bike addict. Nandito tayo, magandang umaga mga kakida. Wala muna tayong bike kasi inuumaga si Kuya Kida ngayon umuwi sa ating hanap buhay. Nandito ulit tayo sa C5 Extension Las Piñas para suportahan yung training ng mga kabataan dito, mga MTB bike naman. So ayudahan natin sila mga kakida. Salamat, suportahan natin. Shout out dyan kay Mart TV. Salamat sir sa support mo sa channel natin. At saka sa ating sponsor kay Ma'am Chala Francisco. Ma'am, salamat na ng marami sa bigas na binigay mo sa akin ma'am, para ibahagi ko rin sa mga siklistang Pilipino. Kay Sir Eliezer Taroy. Sir, andito po ako ngayon sa C5 Extension para iabot ko yung pa-premium mong na helmet na ibigay mo sa mananalo ngayon sa 3 kategory. At saka sa ating bagong sponsor si Sir Cesar Filosopo. Sir, maraming salamat po sa iyong pagsuporta sa atin. So thank you po sir sa iyong pagsuporta. Salamat ng marami. Salamat sir. Sa susunod po sir, kami po yung mag-welcome sa ano natin, sa kung ano mang sponsor ang ibigay nyo sa amin sa mga siklista. Maraming salamat po. Okay. Ayan mga kakida, ayan, nag-umpisa na ngayong ano natin, newbie mountain bike dito sa C5 Extension mga kakida. So yung training nila, first lap, kung di ako nagkamali, first lap. Ingay lang, nasa kalsada tayo. Ito yung nakakalungkot sa mga siklista, wala tayong tamang lugar para sa training ng mga bata natin na mahilig sa bike. Kaya first lap, newbie MTB. Ayan. Ayun, bumira na itong isa. Yan mga kakida, dito tayo ngayon kay kasama natin si Ronald Madraso. Ito yung pinangako natin na palaro. Ayudahan natin yung mga batang siklista nagtitraining para lumakas sa bike. Yung ano yung unang binitawan? Newbie, yung mga baguhan na siklista, para mabukod yung kategory nila. Pag ihalo kasi natin sa open, mawalaan sila ng gana, hindi magpupursige kasi laging kumakalas. Kasi nga baguhan. Ngayon, binigyan natin sila ng sariling kategory para pantay ang laban. Gaganahan na sila. At saka ang maganda nito, may nag-sponsor sa atin si Sir Joel Chala Francisco. At saka si Ma'am Chala Francisco. Oh, yun. At saka si Sir Eliezer Taroy. 3 helmet po, kaya lalong ginanahan ng mga bata ngayon kahit masamang panahon. Hindi naman naulan. Marami pong dumadayo rito. Ayun. Pag yung newbie ba yung ano, may edad ba? May ano ba sa edad? Basta ano ba, paano mo kinakategorize yung newbie? May edad ba yon o talagang baguhan isa kahit anong klaseng edad basta baguhan? Wala naman pong pinipili. Hanggat kahit malakas ka, kung ngayon ka pa lang nakapaglaro dito, sa newbie ka pa. Pero kung manalo ka na, ibig sabihin ililipat na kita ng kategory. Yung pala yung mga kakida o mga kabike addict dyan. Pagka sa sobrang kaadikan mo sa bike at lagi na kang nanalo, iakyat ka ng kategory. Tama naman yun. Ayun. So, ayun, Ma'am Chala Francisco, shout out dyan kay Mart TV. Salamat sa support mo sir sa mga Pilipinong siklista. May bago tayong sponsor, si Cesar Filosopo, na surprise daw yung ayuda niya sa susunod na buwan. Tapos kay Sir Eliezer Taroy, sir, salamat. And then, anong bumati kayo? Congrats pala sa kababayan natin, si Heidelin Diaz. Yan. Taga Zamboanga. Congrats, inaahon mo yung Pilipinas. Ayan, tama. And then, ayun, tapos, ito pa daw, shout out dyan, oh. Shout out. Team Bistak, ayan, oh. Please, subscribe kay, Sir Kida, vlogger, Team Bistak. Ayan, Team Bistak, ayan, okay.
So salamat Jong. Sige, abangan natin mga kakida kung anong mangyayari doon sa laro, sinong mananalo, sinong pala rin. Oh, yan. Sige, see you later. Yun, mountain bike newbie. Okay. Tapos na ang newbie natin category sa mountain bike mga kakida. Ito mga kakida, mga executive category to yung natin. Kaya aabangan natin kung sino sa kanila ang mananalo. Si Sir, tingin mo kaya natin ipanalo ang laro? Kayang-kaya yan. Yung kalaban lang, matanda rin. Ganun. Open executive mga kakida. Kaya ito yung paglaban-labanan nila. Ayan, yan yung mga yan ha. Medyo halo-halo ang edad dito. Medyo may kaidaran ko. Ayan. So, ayan mga yan. Teka, interview dito. Interview lang tayo. Sir, pangalan? Bay lang bay. Bay. Panis. Bay Panis daw. Ilang taon na ba tayo na bisikleta? 56 lang. Di ba? Parang hindi tayo magkalayo ng edad eh. Galing lakas pa. Ito, 75. Oo nga. Sige, bago bitawan, may shoutout ka ba? Tama. Sino shoutout mo? Misis mo, girlfriend mo, sino pa? Mga kaibigan ko lang, saka misis ko at saka yung anak. Okay na. Ito pa. Ito, nakalaban ko to dati. Pero di ako nanalo nito nung minsan. Nagtitrain to eh. Gusto nyo magpa-train ito. Ilang taon na tayo naglalaro sa bike? Hindi ko maantanda kung ilang taon na eh. Matagal na. Di mo na matanda, ilang taon ka na nag-a-addict sa bike? Ayun. Ayun, good luck ha. Pangalan? Anito. Anito daw. Napatay tayo nito. Wala pangalan pa, nakakatakot. Tingin mo, kaya mong talunin yung una kong interview? Hindi ko sigurado pa. Ayun, ito. Ito, lipat tayo dito isa. Sir, pangalan? Lance Gabantot. Shoutout sa Team Extrail kay Boss Den. Ayan. Okay, kaya ba natin panalo yung laro? Susubukan natin. Ayan. Okay, good luck ha, good luck. Ito pa, mas gwapo sa akin to. Nakalaro ko na to eh. Tingin mo, kaya mong talunin yung tatlo doon ang kinausap ko? Ha? Yan ang gusto ko, palaban eh. Ayun mga kapita. Ayan. Thank you Ma'am Chala sa sponsor mong bigas. Ito pa. Team Bistak. Shoutout Team Bistak. Kaya ba talunin natin yung ibang team? Maraming malakas ngayon. Ha? Di kaya, walang malakas. Ito pa. Ito. Rematista to eh. Lagi to nanalo dito eh. Shoutout pala dyan kay White Mix, Boto Vlog. Ito, nakikita ko sa niya eh. Kaya ba natin ipanalo yung helmet ni Sir Eliezer Taroy ngayon? I-try lang natin kung kaya kasi may mga kalaban din tayong Team Excellent at saka TRR. Okay. I-try lang po. Okay. Good luck. Good luck sa lahat. Okay, sige. Mga kakita, abangan natin. Di na natin sila istorbuhin. Baka mamaya nakaabala na tayo. Shoutout ka muna. Shoutout sa aking akong naiwan dyan, mga asawa. Hindi ako nagpaalam, tulog eh. Thank you. Okay, sige. Good luck ha, good luck. Ilang lap pa yan? Ilang lap? Ilang lap yung? Dalawa. Okay. Magsala Francisco. Yan po yung mapagayan ng... Okay, ingat. Ito pa pala yung ko. Hindi ko napansin si Sir Los. Sa mga manlalaro dyan, ingat tayo lagi. Yan. Behave lang sa kalsada. Ayan na mga kakida, binitawan na yung open executive natin. Ayun. So, andito yung kaibigan din natin na sumusuporta sa mga siklista. Si White Mix Motovlog. Ayan o. Andito si White Mix Motovlog. Kaya ito yung isa sumusuporta sa... Ayan, ito siya. Si White Mix Motovlog. Ayan. Ayun mga kakida, ito yung first lap ng ayun, may tatlo tayong nakitang medyo umaagwat na ng konti. Ayun, executive category MTB mga kakida. Ayan, medyo nagkairingan. Ito na, first lap. Hindi, second lap na to. Malipika, second lap. May nakita tayo dito, medyo may tatlong umaagwat. Ayan o.
Itong isang team Leto. Open executive category mga kakida. Yan, abangan natin. Pagbalik nun, remate na yun. Makikita natin kung sinong nanalo. Okay, see you later. Ayun, nandito na. Remate. Wop, wop. Ay, halos panay. Yun! Galing, lakas. Ayos na. Open executive category mga kakida. Ayos na. Ayan mga kakida, ito yung pangatlong. Hoy, ano yan? Kaya bang panalo? Kaya yung panalo? Ba't hindi? Kaya yan. Ito, go for gold. Oh, galing. Ganda na. Ito, open category mga kakida. First lap. Adi, second lap. First lap, tama dong? First lap. Open category. Ito yung mga malalakas. Dalawa. Ayan, nagkairingan na. Hoy, dalawa. Ayan. Dalawa. Hoy, dalawa. Single file mga kakida. Ayun, second lap. Hop. Nagkairingan na. Hoy, dalawa. Ayan, mukhang lakas eh. Dalawa. Last two laps. Last two laps. Dalawa. Second lap pala, second lap. Ito, mountain. Oh, ito, breakaway. No? Meron tayong mga kakidang isang breakaway. Ayan. Okay, pagbalik nila, rematehan ng mga kakida. Kaya abangan natin. Ay, ito isa. Laka daw. Buhay kanin. Anong gusto? Oh. Bilis mga kakida. Sobrang bilis. Yan, inaabangan natin mga kakida ang pagdating at pagremate ng yung open category natin. Ayun, may nakita tayo dito isa breakaway mga kakida. Yoy, solo breakaway, habol siya, followed by naharangan. Ito, solo. Yan. Then, yun, nagremate ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Layo ng agwat, open category MTB mga kakida. Ayan. Ito pa, natira. Ayan. Hop. So, may nakita tayo na open category dito sa MTB mga kakida. Merong isang umagwat ng siguro kung hindi ako nagkamali, mga 5 meters dun sa apat na naghahabol. Ayan. Tapos na ang atin laro sa open MTB category mga kakida. So, awarding tayo. Let's go. Shoutout. Oh, bago daw awarding, may magsa-shoutout. Sige, shoutout. Bilis. Kay Renren. Oh, Renren. Sinong Renren? Yung nagtitinda ng mga jersey. Ayun, ganun ba? Ito yata to si Renren eh. Tika, madilim. Ayun. Ito pala si Renren eh. Oh, sir, shoutout daw. Oh, saan mo nakakita yung nag-shoutout katabi? Kabayan. Okay, sir. Ikaw, shoutout. Shoutout sa mga nanonood dyan. Pa-subscribe sa Ikip. Kita Ikip, as in Bike Addict. Yan ang sinasabi ko. Ang hirap bigkasin yung channel niyan. Renorse yan. Kailangan dito portahan. O siya, sige. Tuloy tayo sa awarding. Yan mga kakida. Abangan natin yung awarding ng newbie. Newbie muna. So, ibigay natin yung camera sa kanila dahil sila yung ngayon, sila yung bida sa karera, retraining ngayon. First, sinong first? Yan ang sa gitna. Ito yung first natin mga kakida. Ayan siya yung wow! Congratulations! Oh! Ayun! Yan. Kasi yung pangalawa. Taas kamay, pangalawa. Ayun, pangatlo.
Yan. Pang-4. Pang-5. Okay, malinaw. Oo, bigas. Galing kay ano yan, galing kay Ma'am Chala. Thank you sa sponsor natin ng bigas. Ayan. Okay, yan yung mga newbie kategory natin ha, ng mga MTV Surfers. Oo, tama, newbie kategory natin mga kakida. Okay, sige, mamaya. Yung helmet ha, baka oh. Ingatan mo yan ha. Ingatan yan. First muna. Ito. Sir, congratulations sa anong pangalan? Dion Pigaw po. Ha? Dion Pigaw. Ayun. So ilang taon ka na ba nagbike? Siguro po, magdadalawang taon na. Okay, sige. Congratulations ha. Tapos pasalamatan lang natin si sponsor, si Ma'am Chala at saka si Sir Eliezer Taroy. Maraming salamat po sa nag-sponsor. Ayun, Ma'am Chala at saka si Eliezer. Ayun, sir. Congratulations ha. Sana mahaba pa ang ano mo, tahakin mo sa pagbabike. Maraming panalo pang dumating. Maraming salamat. Okay. Ay, sino? Ford. Kasi kon pala. Sorry. Sir, congratulations ha. Thank you po. Ayun, pasalamatan na lang natin sponsor. Ayun, si Ma'am Chala. Pwede e-bike. Thank you po. Okay. Tapos ano, shout out. Wala. Shoutout po sa team ko, Prospect po. Okay, sige. Ay, kay third. Sinong third? Sinong third? Ayun, sinong third? Kaya ka pala. Okay, sige sir. Yun, thank you sa mga sponsor natin, tsaka palaro ng C5 Stock. Okay. Maraming salamat sa weekend. Tumayo kayo dito, maganda yung palaro nila. Pangalan. Devon. Okay, sige. Thank you. Ford. Sinong Ford? Third ba? Hindi pa. Ford. Sinong Ford? Ano ko sa open? Sa open. Tawag nito. Pangalawa. Hindi, mamaya. Tawag ito, dito. Ito. Pasalamatan natin sponsor. Sige na. Sino ba to? Hoy! Teka! Salamat sa Kidai. Salamat natin sponsor. Salamat po sa sponsor na kay Ma'am Chala. Okay. Ma'am Chala sa Bike Addict. Okay, Bike Addict. Napalaro ng Golden Sipad ng Team Stock. Ayun. Open. Ano masasabi ka? Sige. Hoy, isama nyo si Wet Mix Motovlog. Ano ba yan? Sige, dito muna tayo, Dong. Kanina, nako, makita nyo kanina. Sabi ko, good luck sa'yo. Mukhang alam ko na sinong nanalo. Nanalo nga, nag-first nga. Sige, Dong, congratulations ha. Tapos, congratulations. Anong masabi mo? Nagpapasalamat ako sa unang-una sa ating Panginoon. Yan, binigyan din ng glory. Tapos natapos natin na race na safety. And also, I would like to thank my sponsor, Elvis Philippines. Yan. Ito yung sponsor namin. Yan. Yung bike niya. Yan ang nanalo, Elvis Philippines. Saka jersey, nagbigay si Boss Ivan. Ayan. Boss Ivan, Submit. Ayun. Submit at saka side bike shoes. Sponsor dito, boss. Ayun, pati sapatos. Ayun, di nasayang yung sponsor. And ito pa. Kay Ma'am Chala. Kidai Kib. Subscribe kayo ha. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at saka kay White Mix Motovlog. Tapos kay Eliezer Taroy. Kay Sir Eliezer. Yung nag-sponsor dito sa Sir Eliezer. Thank you sir sa sponsor ng helmet. Thank you. Mabuhay tayong lahat. Okay. Sir, congratulations. Nakailan ka ngayon? Top 5. Okay, guys. Salamat sa Team Submit sa sponsor namin. Submit na naman. Grabe yung nalakas ha. Salamat din sa Team Next Owner at Team Bisdak. Team Bisdak, tama. Salamat sa safety race namin. Maganda. Okay, sige. Ayun, mga open. Executive. Ito yung mga nanalo natin sa executive. Talaga? Oo.
Di ba pala? Nagka-post. Oh. Yan sir, congratulations na. Nag-third ka nga pala kanina. So, i-ano na lang natin. Pasalamatan natin si Ma'am Sala sa sponsor na bigas. Ma'am, salamat ma'am Sala sa sponsor sa bigas. Maraming salamat ma'am. Marami pa darating. Ayun. Ma'am, salamat. Ayun. God bless, God bless. God bless. Tapos, Ma'am, maraming salamat sa panalo mo. Malaking bagay sa atin yan sa buong Pilipinas. Dahil nag-iisa ka lang gold medalist sa Olympic, matindi yan. okay. Tulungan natin siya, wag natin siya, dasal natin lahat ng mga player natin na sana marami pang gold na uwi sa ating bansa. Okay, Salamat. shout out kay Sir Alex. Shout out Sir Alex Bilan at saka buong pamilya. Team Excellent, salamat. Maraming salamat. Ingat po kayo. Good morning. Okay, good luck. Thank you. Congratulations. Okay. And open category natin mga kakida. And yan. Yeah, Jose, isa pa. Post. Ayan, open na ito. Okay. Tuloy-tuloy ang panalo. Parang ano, parang pinuha mo na yung lakas ni Randy ah. Okay. Diba na, sir? Ito yung nag-champion natin. Congratulations. Pangalan, sir? Archie po. Ha? Archie. Archie. So, sir, congratulations and then pasalamatan na lang natin yung nag-sponsor na itong Ay, thank you po sa ano. kay Sir Eliezer. Tsaka sa bigas po. Yun, kay Sir Eliezer Taroy tsaka si kay Ma'am Sala naman to, Francisco. Thank you po. Okay, sige sir, congratulations. Okay, bye-bye. Hawa mo nga. Ayan, diba mga kita, ang sapi nila, tala lahat masaya. Oo nga. Ayo, congratulations sir. Kay Boss Alan Calyao. Ayo, si Sir Alan Calyao. Richard. Ito po, maraming salamat po. Okay. Thank you po ako. Teka, dito tayo. Ayan. Sir. Maraming salamat din po sa ano, sa Vida Eki. Okay, sige. Salamat po. Congratulations sir. Sige, isa yan. Ayun, tapos yung ano. Ayun. Okay, saan galing. Okay mga kakida, ayos na, mission accomplished na tayo. So, unang-una, salamat, maraming salamat sponsor natin. Shout out to Mar TV, kay Ma'am Sala Francisco, kay Sir Eliezer Taroy, tsaka si Cesar Filosopo sir. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat at congratulations kay Heidelin Diaz sa pagkamanalo niya ng gold medal sa Tokyo Olympic. Okay, bye-bye. Sa next time.